Hi guys, welcome to my guitar chords tutorial. Ngayong araw na to, ituturo ko naman sa inyo kung ano ang chords ng Willow I Am by Hillsong. Ngayon, ang unang ituturo ko is yung intro. So anong chords ang intro? Una, B minor. Yun. Tapos A. Tapos G. Yun, diba? So, balik na naman sa B minor yan. Tapos A. Bago tayo mag-end sa intro. Ang end sa intro, ASOS. No? Ganun. Tapos A. So, kung tutugin natin ngayon, para maano natin, ma-emphasize sa ito kung ano yung gusto sabihin. Ganito. Diba? Tulo siya. Tapos, bago mag-verse, ito. ASOS. A. So, yun lang. So, ang chords natin sa intro, B minor, A, G. So, bago mag-verse, mag-open chords tayo ng A4, ASOS, sorry. Tapos A. Tapos verse 1 na tayo. Sa verse 1 naman, diba? To your hands. Diba ganun, diba? So sa verse 1, ang chords natin is A. D. Tapos A over C sharp. So ganito yung A over C sharp. I commit. So B minor. Tapos F sharp over A. So ganito yung form ng F sharp over A. Diba? Tapos G. Tapos A. So, balik natin. Ang chords ng verse 1 is D, E over C sharp, B minor, F sharp minor over A. F sharp minor over A pala yan. Mali ako kanina. Tapos G, tapos A. So, kakantay natin. Into your hand. Diba? I commit to give with all I am. You hold my world. So, ano siya, diba? Minor. So, F sharp minor over A. G. Tapos A. So, pagkatapos dyan, bago tayo mag-vocals, so, dadaan muna tayo sa Eagle minor. Ganito. Tapos, ASOS na naman. Tapos, pag pag mag-A ka na, matik na yan, sa chorus ka na. So, ayan. Ganito i-ano ko sa inyo. So, ASOS. Continue ka pagkata. Jesus, I believe. So, gano'n, di ba? Nakuha niya. So, bali, kung ulitin ko Eagle minor tayo. Hindi nga kung sabihin. Jesus, I believe. Pag Jesus na, so naka-A ka na. Para makapasok todos. Believe. Ganun pa rin ang chords. In you. So, ang chords ng chords natin, iba na naman. So, D, A over C sharp. Tapos G over B. Ito yung G over B. So, pala siyang Eagle minor na, di ba? Ang Eagle minor ganito, di ba? So, kung tagalin mo siya, G over B na yan. Tapos, D over F sharp. Ganito ang D. So, D siya, F sharp dito. Tapos, F sharp minor. Now, Jesus, I believe in you. Now, Jesus, I belong. You're the reasons that I live. Minor. Reasons that I sing. With all that. So, dikat tayo sa chords ng polos. Jesus, I believe. C sharp, in you, G over B. Jesus, D over F sharp. F sharp minor. G, Eagle minor.
Yun. Tapos A. Can I say with all that? So, gano'n na. So, meaning, D, A over C sharp, G over B, tapos D over F sharp minor, tapos eagle minor apple. So, yun yung chords natin. So, ganun din, pagkatapos ng chorus, verse 2 na yun eh. Sa verse 2, parehas lang chords sa verse 1 yun eh. Tapos, pagkatapos ng verse 2, verse 1, chorus ulit. Tapos dito sa instrumental. Yung instrumental naman at saka bridge, parehas lang chords yan. Parehas lang. So, ganito. So, ang chords natin sa instrumental ganito. D sus. Tapos, pagkatapos ng D sus, D. Tapos, D2. Ganitong dito. Tanggal lang yan. Dito na yan. Tapos, balik sa D. So, meaning, D sus, D, D2, D. Tapos, eagle minor, may ganito ulit yan. Tapos, A. So, ganoon lang ang natin instrumental. So, tutuloy natin na. Diba? Eagle minor. Apple. Diba? Jesus. Ganon. Ganon sa bridge. I will worship. Ano lang? I will worship you. So, di ba apat na bass? Babalik. I will worship. Ganun lang. Parang talaga ko lang. Sabi sa kalit pala ito lang chords. Jesus, I believe. So, balik na lang sa chorus. So, ganoon din. So, pag chorus, ganoon din yung chords. So, siguro nakuha natin lahat. No? So, ganoon lang chords sa So, i-recap natin. Ang into is B minor, A, G. Tapos, ang chorus, D, A over C sharp. Tapos, G over B. Tapos, A over F sharp. Ganun. F sharp minor. Tapos G. So, ganun yung chorus. Tapos yung bridge, ganito. D sus, D, D2, D. Tapos eagle minor. Tapos A. So, yun na. Nakuha natin lahat. So, yan lang guys. Maraming salamat po sa panonood. Sana man na may natutunan din kayo sa video ito. And don't forget to subscribe and click the notification bell para naman ma-update tayo sa mga bagong tutorials. Yun lang po. Maraming salamat po.